Kamusta mga chong? So today, dumating yung package natin from Shopee. Winker lamp. Papalitan natin yung signal light ng ating nmax. So ito ay signal light, parklight na rin. Okay, so ang presyo nito is 650 plus shipping na 60 pesos. Smoke yung lens niya. So, plano ko dito ipalit yung stock lens. Maning, mamaya na maning. So, may tatlong wire siya. So, ito negative. Tapos, check na lang natin dito kung alin dito yung para sa signal light tsaka sa park light. Okay. So, testing na natin. Ayan. So, itong black ground yun. So, ground. So, tingnan natin. So, testing muna natin yellow. So, yellow. Ayan. Amber. Lakas. Tapos, park light. Yun! Ganda. Okay. So, gumagana. Kakabit na natin. So, pero to, tatanggalin ko yung lens, papalit ko yung stock. So, madali lang naman itong tanggalin. Para makabit natin. Okay. So, yun lang naman. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 lang yung iaangat natin. Okay, first step, remove muna natin tong windshield tsaka tong B sa front fairings. Okay? Okay, gagamit tayo nito. So, hindi na natin kailangan tanggalin to. Yung bearings na dudukutin na lang natin. Okay, so ito. So, 1. Tapos 2. 2 and 3. Ayun. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. So, yun lang yung tatanggalin mo. Para matanggal mo na yung signal light. Okay? One. Dito. Okay. Bandang gitna. So, 3. Okay, tapos tutulak lang natin. Ayan. Okay. So, para matanggal natin to, so, counterclockwise. Okay. So, madali lang naman. So, 1, 2, 3, tapos pang 4 to. Okay. So, compare natin. Same lang naman. Ayan. Okay, same lang. Ang difference niya is smoke yung lens. Tapos, ito is clear. So, itong clear na lens, transfer ko dito. So, para matanggal natin yan, so, ganito lang yan. Angat mo lang to. 2. Okay. 3. Ulit Okay. Angat. Pero sa stock hindi ganito ka. Okay. Tapos, pangalawa. Ito. Okay. Then pangatlo. Yun. Yun na lang siya kadaling tanggalin. Okay. Ulitin natin. So, angat mo lang. Dahan-dahan. 1, 2,
2. Pag angat, hatak ah. Pag tulak, hatak. 3. Apat. Okay. So, pag ganun din, medyo matigas nga lang konti ito. Ayan. Okay, 1. Slima rin yan eh. 2. Tapos 3. Yan. Tapos tong dalawa sa baba. So, angatin lang natin. Yan. Okay, sa kabila din. Ayun. Okay. Yan, di ba? Okay. Ayan. Tanggalin natin. So, pwede na natin itong i-transfer. Ayan. So, gagamitin natin itong goma na to para hindi pasukin ng tubig or hindi siya mag-moist. Okay, sakto-sakto. Nakabit na natin yung lens. Kailangan naka 4 speed yung lens. Okay. Tumunog. Baba. Okay. Ayan. So, yun yung guide. Ito nyo, yan. So, yun para dito yun. Okay. Para dito. Saka dito sa kabila. Okay. So, madali lang yan. Ingatan nyo para hindi maputol. Kaya magtataka, pinitan ko na siya ng tornilyo kasi ng bolts. Tip, anything na may connection sa electrical, so ang gagawin lagi natin para maiwasan natin short circuit is alisin yung negative terminal ng battery. So, para sigurado tayo na walang ma-short. So, ito yung galing dun sa binili natin sa winker lamp. Okay, itong yellow tsaka black, yun yung ilalagay natin dito sa sakit na green. So, katulad nga ng sinabi ko, limited yung resources natin. So, gagamitin ko to. Pwede naman iipit dito kung under warranty pa yung motor mo. Ipit mo lang, black is sa black, tas yung yellow sa dark green. So, since ako tapos na yung warranty ng motor ko, ang gagawin ko is
kakat ko siya dito. Ayan. Sa medyo gitna. So, masakit man, pero wala akong mabila. So, ayun na lang gagawin natin. Okay? Ayan. Ito yung sakit na green. So, meron tayong dalawang wire dito. Dalawa lang yan. Itong yellow, tsaka black. Yung yellow dito sa dark green, tapos yung black sa black. Black po is ground. Okay? So, nabili ko to yung cutter ko, wire striper sa Shopee, 140. So, malaking tulong. Yung black sa black. So, hindi ka malilito dito, black sa black. Ayan. So, ayos na. Okay. Kabila naman, itong brown. So, nakita nyo yung brown. Ganun din gagawin natin. Ito, brown na sakit. Press. Tulak. So, kakat ko ulit. Ito naman, ganun din. Yellow, tsaka black. So, ngayon, itong sa yellow naman, yung sa left signal light, is sa brown mo ika-connect. Itong itim, sa itim pa rin. Okay, so yung blue, pagsasamahin lang natin. So ulitin ko yung dito sa left side, yung yellow tsaka black, dito sa brown at black. Okay? Tapos ito, pagsamahin natin yung dalawa para sa park light. So hugutin lang natin to. Yun. Tapos ipit natin sa brown. So right So baka malito kayo, sabi nyo sa brown. Itong sa white, huwag kayo manlilito yung park light, dito sa brown na kulay. Okay. Then, balik na natin. Okay. Ayan. So since nakabit na natin, babalik ko muna yung negative no sa baterya kasi tinanggal ko kanina para matesting natin. Titingnan na natin. So trick yung araw. So maliwanag ngayon. Titingnan natin kung gaano kaliwanag yung ginawa natin na pagpalit ng LEDs. Okay. So kita nyo. So, maliwanag pa. Pero kita nyo na. Ayan, ayan. Okay. So, ngayon, si-signal light ko ngayon. Okay. Signal light. Ayan siya. So, check din natin yan ng gabi. Para makita nyo. Mamaya. So, papagabihin muna natin. Okay, shoutout kay Sir Ian Aceclusive ng Toyota North EDSA. Shoutout din kay Sir Aaron Pakaina
ng North. Then, kay Sir Chel Agaton. Then, sa mga viewers. Okay, so, yan po. Napakalinaw niya, napakaliwanag niya. Kahit umaga, ang liwanag niya, kitang-kita siya. So, signal natin. Okay, so ang ganda. Okay, so kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Salamat, ingat. RS po.